Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras na naman, Bicol Region. O, kamusta ho yung mga tiga Sorsogon? O, lahat ng mga butika sa Sorsogon, may mabibili nyo na rin ang atin hong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Hanggang dyan ho sa may diet, lahat ho ng butika sa diet, mabibili nyo. Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Thank you so much sa inyo pong mga mensahe dumarating kahit tanghali, kahit gabi. Aba! Gaya ho mga kababayan, ani 4728. Ayan. Sabi niya rito, saan po ba mabibili? Dito sa Ragay, ang Dr. M's Tawas at saka Just Color. Ayan. Madami na kasi akong puting buhok. Gusto ko sanang subukan ang products nyo. Elena ng Ragay, Kamsur. Pagdating ho sa Ragay, RBJ Pharmacy, mabibili ho dyan. Jomar and Jane Pharmacy and Elvira Pharmacy sa Ragay. Ayan. Antabayanan din ang nalalapit na pagsasagawa ho natin na massive patikim. Antabayan ho ninyo, magpapatikim ho tayo ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Antabayanan lang ho ang schedule sa inyo pong mga lugar. At i-anunsyo ho natin kapag na-finalize na ho natin libreng pagpapakape ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix soon, mga minamahal nating kababayan. O, yung po mga nanay, mga lola ha. O, wag ho nating hayaan ang atin ho mga buhok puti na lang. O, di ba? Yung po mga inaanak ni lola, mga apo, o regaluhan ang inyo pong mga apo. Ang inyong mga lolo at saka lola ng pampaitim ng buhok para hindi ho sila magitsurang gurang. Kahit sa totoo lang, medyo gurang na. Pero alam nyo, kapag maitim ho ang buhok, di ba? Nag-iiba talaga itsura bumabata. Kaya panahon na mga kababayan, andito na ho sa Bicol Region ang pampaitim ng buhok na herbal. Just Color, mabibili ho sa mga butika. Ito ho nagkakahalaga mga kababayan ng 600 ang isang box. Ayan. Ang laman ng isang box, 10 sachet. So kung meron ka, bumili ka ng isang box ngayon, isang taon mo nang gamit yan. O, di ba? Para pag magkita kayo ng kumari mo, sabi niya, "Uy, Mari, bakit hanggang ngayon wala ka pa rin puting buhok?" Aba, ngingiti ka na lang sa iyong sarili. Sabi, hindi lang niya alam, Just Color ko lang yan. Dati ho kasi mga ginagamit ho natin, nakagisnan ho natin, di ba? Makati, makati sa anit. Pero eto, yung ating pong Just Color, walang kati sa anit, promise. Paano ho paggamit niyan? Aba, kung maliligo ka na, lagyan mo na, ibuhos mo na yung isang sachet ng Just Color. Kung mahaba ang buhok mo, pero kung maigsi ang buhok mo, pwedeng 2 beses gamitin yung pong ating Just Color. Ano po? Huwag mo nang basahin yan Hayaan mo na yung Just Color ay naandun sa buhok mo sa loob ho ng 10 hanggang 15 minutes lang. Okay? Pagkatapos balnawan mo na yan, makikita mo ho, itim na ang iyong buhok. Promise mo yan. And Just Color mabibili ho kahit saan man ho kayo naroroon sa mga butika. Ayan. Diyan ho sa may Iriga City. Oy, sa radyo natin Iriga City. Mabibili mo na yan. Meds Pharmacy at iba pang mga butika at supermarket dyan, mabibili mo ang Just Color. Yung po mga Pamplona. Aba, mabibili ho ang Just Color mga kababayan sa may Casa Pharmacy. Ayan. Mabibili rin dyan sa may Chinito Store at Bautista Trading dyan ho sa may highway. Yung po mga Tigaligaw, City Drug, mabibili ang Just Color natin. Siyempre, andyan din yung L-Max Food Supplement natin, Dr. M's 36-in-1 Coffee, at yung pong ating L-Max Tawas. Ayan. Sa Ginubatan, Volumed Pharmacy, mabibili dyan. Medicus Pharmacy. Yan sa may Kamalig, Parkside Drug, Life Pharmacy, at iba pang mga butika dyan sa may Kamalig, Albayan. Yung po mga tiga Pulanggi, St. Jude One Care Pharmacy, mabibili dyan. Life Pharmacy at Mel and Store, mabibili dyan sa Albay Province o sa may Pulanggi, Albay Province. Yung po mga tiga Daraga, Butika Mika, mabibili dyan. Eunicia Drug, Krisya Drug at iba pang mga butika dyan sa may area ng Daraga, Albay. Bueno, wala na namang oras sa atin hong palatuntunan. Ano pa nga ba? Di pansamantalang magpapaalam ang inyong pong kaibigan Jay Dizon. Nag-iwan po ako ng isang magandang oras sa ating lahat at tabayan po bukas ang ating hong palatuntunan
Dito pa rin sa inyo pong paboritong himpilan ng radyo. Hanap mo ba yung kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar.